talk about an uphill battle, 2,000 acres of beans and cattle. But he don't ever get rattled, he just goes till the sun goes down. Hydraulic fluid on his jeans, red dye diesel and 10 rows between, a cold one on the porch and a good night's sleep. Y'all hold 'em up with me now. Here's to the farmer that plants the fields in the spring, that turn from green to that harvest. Tayo ang binhi ng pag-asa. Pour one up for the banker downtown that got him on his feet with handshake of money. Here's to the farmer's Tayo ang wife binhi ng pag-asa. that loves him every night, raising a son, raising a daughter. They gather around the table, send it up ang to binhi the ng Father. pag-asa. Somehow they get closer when times get harder. Here's to the farmer. Tayo ang binhi ng pag-asa. Paano yaw ka mo dito niya? Paano ka mo inalaw o paano ka mo inapod para mag-participate sa program na ini? Kasi dahil man ibig sabihin mo na dapat graduate ka ng agriculture o ang kurso mo sa agriculture para ma-engage ka sa agriculture. Tama? So it's basically this binhing iniyo, yun na sinasabing kay Puhan na itanong na, di ba? And that binhi, iyon ang kasimpangan tumas sa pag-asa, especially sa sektor ng agrikultura. And bakit yaw kong mo niyan sa training na ini? Kasi parehas kang sa binhi, gayang matalubo sa good mayong mayong nourishment, di ba? So, dahil pwedeng, basta mo na lang yan tanong, di ba? Na mayong man lamang kang umigibuhod. So, basically, the government now is doing the part na kamo may nourish. So, kaya nga na yung community sa training na ini, para kang tukduan. So, yun ang pag-nourish na yan. Para kamo, later on, pagtalubo ka mo, ning magayon, asin, sa maabot na panahon, kamo mamunga, ning magayon din. Subdivisions creeping on in, neighborhood kids keep jumping his fence. He could double his money, but that'd be the end of a promise he'll never break. 'Cause he looked his daddy in the eye, and he's got that stubborn pride. He'll be here to the day he dies. No, he wouldn't have it any other way. Here's to the farmer that plants the fields in the spring, that turn from green to that harvest honey. Hold one up for the banker downtown that got him on his feet with handshake money. Marinal daw po, ako si J. Ronwel Camacho Hipolito, isang skate chairman dito sa munisipyo ng Goa. Hello po, ako po si Naomi Ibaranda, isang SK Treasurer sa Barangay San Sebastian, Lagunoy, Camarines Sur. Nung una ko pong narinig ang binhi ng pag-asa, I was actually amazed na merong gantong programa. Hi, good morning. Ako nga po pala si Jezaline Cortesano, Escape Federation President ng San Jose, Camarines Sur. Tungkol dito sa binhi ng pag-asa, ito ay napakalaking programa para sa kabataan. Napakaganda ng programa ng binhi para sa aming mga kabataan kasi mas nahihikayat kami na ma-engage sa agriculture. Kasi yung agriculture ngayon ay parang wala ng gaanong saysay sa mga kabataan tulad namin. So sa ganitong programa ng binhi, And isa po itong fresh approach para mas maging incline yung mga kabataan sa kung gaano nga ba kaganda ang agrikultura na meron dito sa Pilipinas. So during the training po, I have learned a lot of knowledge, not just knowledge but actually experiences with my co-participants, and also yung ability na dapat meron ang isang kabataan kung papasok siya sa agrikultura. Ito ay napakalaking bagay para sa kabataan dahil nasa pandemic tayo, ang mga kabataan ay more on engaged sa social media.
nagkakaroon kami ng mas malawak na idea kung ano ba talaga yung kahalagahan ng agrikultura sa ating bansa. So, nagkaroon tayo ng programang ganito, may mga participation tayong mga kabataan na bago pa lang sa agrikultura. Ngayon, mas lalong binigyan nila ng pansin ngayon ito. And then, napakalaking tulong po nito para sa akin. And yung mga learnings, experiences, and yung abilities na na-acquire ko dito sa training, I will make sure na isi-share ko po ito sa mga kapwa ko kabataan sa barangay namin, or kung pwede din pong maging isa akong tulay para mas mabuksan yung isip ng mga kabataan kung gaano nga ba kahalaga at kaganda yung agrikultura na meron dito sa ating Pilipinas. So makakatulong din to sa amin sa dagdag kita kung sakali man na mabigyan na kami ng mga manok para sa pang karagdagang hanap buhay. Para sa mga kabataan kasi, yung agrikultura ngayon ay parang nawala na sa mindset nila, kasi parang yung mga farmers itinatawag ng nasa mababang laylayan ng ating lipunan. Pero mas nabuksan yung isip namin sa 3-day seminar na ito kung ano ba talaga yung importansya at yung role ng isang magsasaka dito sa ating bansa. So, sana sa programang ito, sa training na ito, paglabas namin, maipamahagi namin ng maayos, malinaw, kung ano man ang natutunan namin dito. Yun lamang po. Thank you. Here's to the farmer's wife that loves him every night. Raising a son, raising a daughter. They gather around the table, set it up to the father. Somehow they get closer when times get harder. Here's to the farmer. Here's to the farmer that loves his day in the sun. Won't sell out. Hi, isa po ako sa staff ng Binhi ng Pag-asa program, at kami po yung nagpa-facilitate sa mga trainings sa provincial and municipal trainings tungkol sa Binhi ng Pag-asa. Ang masasabi ko dito sa proyektong ito ay napakaganda nitong project o program para sa kabataan na before hindi sila nahihilig sa agrikultura. After nitong training ng binhi, ay mas linalove nila yung agriculture. Mas minamahal nila yung agrikultura at namumulat sila sa tunay na kalagayan ng mga magsasaka sa ating bansa. Kami ang Binhi ng Pag-asa.